Paano mag-report ng dummy account or user accounts FB, Facebook? Pumunta lang sa inyong Facebook application, i-search ang inyong pangalan, pindutin ang people para lumabas ang Facebook account, hanapin ang inyong dummy or user account, pindutin lang ang more options, pindutin lang ang find support or profile report, piliin ang fake name, at pindutin ang report profile. Siguraduhin naka-check ang I believe this goes against Facebook community standards. Pindutin ang next. At pindutin ang done. Hanggang dito na lang. That's all. God bless. Bye bye.